getting ready na. Actually, paalis na kami. Papunta kaming Omaha. So, dalawa ngayon yung sasakyan na gagamitin natin. And then, I will park my car sa Mercy na lang. Hello po mga taga Mercy. Makikipark po kami sa Mercy sa Sioux City. And then, didiretso kaming Omaha. Because today is Mac's appointment at 9 a.m. para sa ADIT niya. Kung hindi nyo pa nalalaman, ay nanakaw po ang kanyang green card. That's why we need ADIT. It's like a temporary green card para makatravel and for some documentation na kailangan ng green card. So guys, samahan nyo kami today as we go. Nakaganito kami kasi minus 20 and maglilinis pa kami ng sasakyan kasi nag-snow kagabi. So let's go. Ay, maglilinis ako ng sasakyan pa. Wait lang. Ay, grabe. Iwan natin tong bag. Asan yung panglinis ng ano? The struggle is real. Dapat pinark namin sa garage tong isang, kahit yung isang sasakyan man lang. Hindi na naman namin naisip kagabi. Kasi pati yung sasakyan ko nandun. Ay. Hindi, pati dito sa harap Yan dito sa hood. Kasi lilipad sa akin yan eh. Thank you. Yung taas pa mga 2 inches yung snow namin last night. Kaya medyo makapal. Yan. Parang 2 inches of snow. Nice na ni Daddy yung aking mapa. Kasi iba yung nasa mapa namin sa maps na Mercy. Mercy. Parang hindi natin nadala yung tubig Kinargahan ko pa. Na? Ano? Kinarga-kargahan ko pa. Ano pang kailangan? I-4 wheel mo, i-pindot mo. Auto. Saan? Auto yung nandun sa buba ng... Ito? Sweet mo. 4-wheel drive, shift in progress. Okay. Love you. Ate, man-seatbelt mo natin. Bago ka din nagkulit. Stop na to. Una ka. Gumagana naman yung Apple CarPlay nito, no? Magluto ako. Guys, dito na kami sa Sioux City. So, pupunta lang siya dito sa sakyan. Siya lang magdadrive dito sa truck. Kasi yung truck yung drive ko kanina. Ang sarap i-drive. Malinis yung sa interstate. Nakakamiss yung yung long drive. Na, nakakamiss lang yung long drive. Pero yung every week akong naglo-long drive dati nung kakalipat namin dito sa Sioux Falls. Tapos bumabalik pa ako dun sa Iowa para lang mag-duty hindi ako happy. Kasi kung minsan meron yung tinatamad na ako magbiyahe. Pero yun, nakakamiss yung ganong mag-long drive. Ngayon na lang ulit ako Eras Tour setlist playlist. So wala masyadong sasakyan. Kasi nga maaga pa naman. Usually kasi dito talaga late lumalabas ang mga tao. Kasi nga, anong oras nagkakaroon ng araw? Mga alas 8 na yung sunrise. Ayun. So punta na kami diretso. Lip balm? Parang wala din ako dalang lip balm. Ngayon yung inaalala ko kanina. Walang lip balm dun sa sasakyan. Sa dami ng lip balm natin. Nandun kasi sa ninakaw na bag. Is na kami guys kasi anong oras na? It's already 6:25 and ang biyahe from Sioux City to Omaha is 1 hour and 30 minutes pa. So darating kami doon mga 8 na. So which is good kasi mas mainam yung maaga kami kaysa yung malate kami. Kasi pag late daw kami doon ay Daddy, walang kulay to, don't worry. Pag late daw kasi kami ay canceled na yung appointment. Pero kailangan dumating doon ng 15 minutes prior.
Tapos parang hindi ata ako pwedeng pumasok dun. Grabe. Singaw na naman si Daddy. Si Mishi kasi nasipa niya yung bibig niya. I was wandering round town in a city of gold when I was struck by luck 'cause I found you sitting all alone, looking down your phone like a restless soul. The wind that stroked your hair, left your scent in the air, and the sun was almost acting as a spotlight just for you, making flowers bloom. Days are made for you. You make me weak in the knees. I'm double even you and me. So darling, please fly away with me, and you will see. But then you looked away before I could say that all I want is you and to be near. Standing where you are, I'll give you my heart. Peace when we're So I can focus, I just need to focus on myself. Yeah, you better go, go, go. Go, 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 go. So I can focus, I just need to focus on myself. Realize what it's doing to my overall well-being and my tiredness. This is what I And want again, like I said, it's not a buzzword. It's something Ang that's bilis becoming mo. necessary as a Kumusta? Ang lamig dito. Ay, na-excite ako for you. Ito yun? Oh. So, 1 year. Mm. Wala pa man din tayong ibang travel. Same as the So- same as the use of our Green purpose of card. green card. So, paano kapag nag-expire na to, tapos kailangan natin mag-travel ulit? Mag-apply ka? 1 year lang. Ng 1 year upon endorsement. Anong sabi nila, bakit wala yung schedule mo? Yung Yung schedule mo sa ano? sa pero Oo. mayroon ako dun sa listahan. Meron ka sa listahan nila. Anak kasi bro, yan ako lang warranty ko. Okay. Reception. Tapos, Tapos kaya nakit. Wait for me here. I'll just stamp your passport. oh talaga? Hmm. Napaka ano pala, importante nung stamp na yun. Dapat nakawin yung charot. Yun dapat ang ninanakaw nila. Just proceed with your biometrics and then we will parang give you updates once. Sa biometrics. Oo. No? Kasi sabi niya, this is for like a replacement and like a extension of your green card. Yeah. Okay. It will be C1. Just stay here lang. Pasang road. So yung biometrics mo sa Sufals na lang. Just proceed with the biometrics. Ang bilis! Nawala tuloy yung train of thoughts ko. Ang dami kong ginagawa. Galing ah. Nagditipat to. Ang daming tao no na yun ko parang kukuha siguro sila ng citizenship. Citizenship. Aji ni, aji family nga aji. Ah. Aji lakay nun sa ti mga lalat ti citizenship kaso kuna na aji officer nga pagkat masabal na pagkat practice the English. Ay, ganun? Bakit kinakausap siya, hindi siya nagsasalita? Hindi, yung mga sagot daw niya, mga memorize, halakang minemorize niya. Ay. Hmm. Hey guys. Ay, naku, nagbiyahe na kami papuntang Costco pero malapit na sana kami. Nandiyan na yung Costco sa kabilang turn na lang. Tumawag ang USCIS kasi meron daw silang nakalimutang ilagay na stamp sa passport ni Daddy. Syempre, hindi naman namin alam na ganun
na may kulang pa na stamp. Isa lang kasi yung stamp niya yung square lang. Kulang daw ng seal. Ano kayang seal yun? So, balik na naman kami. 20 minutes na naman. Ang ano pa man din dito ng driving, walang nagpapabigay. Yung sa freeway, kala mo lumilipad lahat ng sasakyan. Tapos babalik na naman kami dito para mag-lunch. Nako naman si Kuya naman. Parang 1 oras na nasa kalsada lang kami tuloy. Tapos na ulit siya. Tingnan. Ano yun? Ah, dry seal. Bakit daw hindi niya nilagyan ng ganito? Nakalimutan daw niya. Ha? Nakalimutan niya. Pending I-90 E34. Spouse of a skilled Yes. worker. Yung E34 pala yun. Sure na ba siya dito? Hindi naman siguro. Is that it? Yeah. Yung ang gumawa sa Sa... Nakaka-stress. Nakaka-stress yung Kennedy Freeway. Gising na daw si Mishi. Gising na si Mishi. Bang! Daddy, gising na daw yung anak mo. Saglit lang. 10:22 lang pa rin lang naman. Mishi Bang! Good morning, Baningning! Good morning, Baningning! This is mommy! This is mommy! Oh, pretty, pretty! Yan, hindi lang. Kalpas naman na. Wow. Wow! Ning- Wow! Gusto mo pa? Awan niya. Wala You want more? na! You want Magtimpla more? pa ulit si Lala. Titimpla pa ulit. You want more? Asus. Mabisin sapay, mang. Apo, kadintidi na. Every 1 hour sa kadintidi ang tiyan ako. Magising. Mabisin garod. Alam mo naman yan, Ars. Ars sub. Payong record. $20, dalawa na lang. Dati 3 pack. Bagay. Pero sana mag-dispose ka naman ng mga shorts mo doon, hindi na kasya. Nice yung mga Adidas. Ayan. Pero $14. Ayan guys, natapos na rin kami sa Costco finally. So, we're gonna go to Jinya Ramen. Yun talaga yung inaantay namin mag-open. Kasi tagal na namin hindi kumakain doon. So, we're gonna go to Jinya Ramen to get lunch and then uwi na. Kasi may work pa si Max sa Mercy. Ngayon, ang work siya doon and ako uuwi ako. At ang anak namin ay nagpapasaway na doon. Kung ano-ano na yung mga pinagkakalat niyang toys niya. Balit kasama naman niya ang lala niya. Seems like you've been busy since you went away. I'm just flipping through your pictures, I can tell you look more than okay. Think I need help to feel as happy as you. Could you tell me what I'm supposed to do? Uy, last na nagpunta tayo dito nung nag-exam ka, diba? Like I'm just here. Dito na yung order namin. Mine is the chicken ramen with chicken wonton and seasoned egg. Kay daddy naman is wonton with tofu. Choking. Ha? Choking. Oh. Mas masarap to kaysa dun sa kinakainan natin sa sukod, no? Yung sauce niya. Ay, yung sabaw niya. Ay, mas marami chicken skin mo. Oh. Yung mga kapatagasa niya. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. All the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call
crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm. Before I sleep, hear the crickets, see the moon, side by side and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight.